Uy. Game time. So yo, what's up mga kawaray, no? So for today's video, so alam na dahil Volleys live tayo. Syempre ano pa ba gagawin natin, no? So ito na nga, dadayo kami ngayon. Bali sa sauyo kami dadayo ngayon, and syempre kahit na sobrang init, Volleys live pa rin. And syempre dahil gusto nga maglaro nito mga kasama ko, kaya syempre pinaunlakan na natin. Kaya ito na kami ngayon, nakamotor kami. Bali dalawang motor kami. Bali yung dadayuhan naming court ngayon is half court lang, apatan. And syempre tingnan natin kung anong kakalabasan ng game. And syempre magagaling yung mga player na kakalabanin natin ngayon doon. And syempre dito na nga kami sa court. Kita nyo naman kahit na half court lang, napakaganda ng court. So may bubong siya kaya hindi masyadong mainit. And ayun na nga, mag-umpisa na yung game. Let's go! Zero. Palwan. Palwan. Alto. 3-2. Ball. Porto. Ken. 5-3. 5-4. 6-4. 6-5.
All. Seven, six. This one. 7. Shoutout kay Precious. Game 7. Routing guard. 07. Foul. Uy, pangit ka doon nga. Yay! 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 Salita ka naman dyan! Okay. Bounce! Dito dalawa sa akin ha. Ito ay ano? Siguro na ano? Gira! Bang! Gira! Bang! Tonine. Ah, wala pa. First game. 0. Hambang. Wow! Dalaw na lang abulan. Dati dan. Uy, Jordan Poole. Or one. Porto. Warning to. Last. Oh, game time tayo, game time. Set. So yun mga kawaray, no? So panalo first game natin. And syempre babansi pa yung kalaban. Kaya abangan nyo yung game 2 ng video natin. Mas mainit pa yung laro. Alright.